Hi everyone! Welcome sa akin channel. If you're new here, my name is Irene. And for today's video, I'm sure matutuwa ang mga puto and leche flan lovers out there dahil gagawa tayo ng puto flan. Isa ba kayo sa mga nag-try na gumawa ng puto flan pero laging failed gaya neto? Don't worry dahil hindi kayo nag-iisa dahil lahat ng yan ay pinagdaanan ko muna bago ko na perfect ang aking puto flan. So yung isi-share ko sa inyo ay based sa experience ko. Please check description box para sa ating written ingredients at costing. So tara, let's get started! Para sa ating flan mixture, ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Ito ay good for half kilo na putong mixture. Gagamit tayo dito ng 1 can 370 ml evaporated milk, 1 can 390 grams condensed milk, 10 medium-sized egg yolks. Egg yolks ang gamit ko sa ating flan dahil mas creamy pag yolks lang. Pero pwede whole eggs din ang gagamitin nyo, nasa sa inyo yan. Set aside nyo ang whites dahil magagamit natin siya mamaya. Half teaspoon of calamansi, optional lang ito, pangtanggal ng lansa sa ating egg yolks. Pwede rin kayo gumamit ng lemon or dayap, and 1 teaspoon of vanilla extract. First ay ibit natin ang ating egg yolks using wire whisk or kahit tinidor lang ay pwede. Huwag lang ito i-overbeat dahil leche flan ang gagawin natin at hindi scrambled eggs para maiwasan na rin na makakreate tayo ng malalaking bubbles. Tapos add the rest of the ingredients, then mix to combine. Kung napapansin nyo, ang egg yolks ko dito ay medyo may pagka-orange yung kulay niya, kaya hindi na ako nag-add ng food coloring sa ating flan mixture. Pero kung yung egg yolks na gagamitin nyo ay medyo yellow, pwede kayo mag-add ng food color para mag-stand out yung kulay ng ating flan at hindi magkasing kulay ng ating puto. Ngayon naman ay strain natin ang ating flan mixture. Mas maganda kung yung gagamitin nyo na strainer ay pino yung butas para smooth ang kalalabasan ng ating mixture. Bali 3 times ko ito sinala, so dapat ganito yung outcome ng ating flan mixture. Smooth at wala kayong makikitang bubbles. Set aside lang muna at proceed naman tayo sa ating puto mixture. Kung isa kayo sa mga nakapanood na ng half kilo puto recipe ko, ang ingredients na gagamitin ko dito ay iba. Dahil ang gusto ko ma-achieve na puto ay white. Dahil gusto ko mas mag-stand out yung kulay ng ating flan, kaya ang gamit ko dito ay half kilo ng cake flour. Dahil mas whiter siya kesa all-purpose flour. Pero kung all-purpose flour ang gagamitin nyo ay walang problema. White pa rin naman ang magiging puto nyo as long as egg whites ang gagamitin natin. 5 egg whites ang gagamitin natin sa recipe na to. So yung tira nyong 5 pang egg whites ay pwede nyo ihalo sa inyong fried rice or gawing meringue. 3 cups of water, half cup of vegetable oil, and like sa isang puto recipe ko na melted margarine ang ginamit ko, dito ay vegetable oil ang ginamit ko. Madilaw kasi ang margarine. 4 tablespoon ang baking powder, make sure na active pa ito. 1 teaspoon of vanilla extract, 1/4 teaspoon of salt just to balance the sweetness, half cup of powdered milk, dito ay half cup lang ng powdered milk ginamit ko dahil malasa na rin naman ang ating flan. Half cup ay 2 sachet ng swak na Bear Brand, and 1 1/2 cup of white sugar. Hindi 2 cups ang ginamit ko dito dahil matamis na ang ating flan. Before we start, check muna natin ang ating baking powder if active pa ba ito. Dahil kahit follow nyo lahat ng tips and procedure, kung hindi naman active ang inyong baking powder, ay palpak pa rin ang kalalabasan ng inyong puto. Sa hot water ay mag-add lang tayo ng konting baking powder. Pag ito ay nagbubbles, active pa yan. Pero pag hindi na, discard nyo na at palitan na ng bago. Beat lang natin ang ating egg whites, then stir in half cup of vegetable oil, 1 1/2 cup of white sugar, 3 cups of water, 1 teaspoon of vanilla extract, add na rin natin ang ating salt, then mix until well dissolved na ang ating white sugar and salt. Ngayon naman ay isi-sift natin ang ating dry ingredients. 4 tablespoon of baking powder, half cup of powdered milk, half kilo ng cake flour, then mix until well incorporated na ang ating wet and dry ingredients. Do not overmix. Kung may mga buo-buo pa kayo nakikita, okay lang yan. Huwag nyo lang ito i-overmix dahil mawawala din yan pag sinala na natin ito. Ngayon naman ay strain natin ang ating mixture. Twice ko ito sinala to make sure na wala talaga itong lumps or buo-buo. Usually kasi pag cake flour or powdered milk ang gagamitin ay maraming buo-buo. So, dapat ganito yung outcome ng ating puto mixture. Smooth. Yung mixture nyo ay hindi dapat masyadong malapot or heavy, okay? Kasi hindi siya kakayanin ng ating flan kung masyado heavy ang ating puto mixture.
Now na ready na ang ating puto at flan mixture, ay prepare naman natin ang ating molder. Ang gamit ko dito ay large size molder. Number 308 yung nasa ilalim. Pero papakita ko rin sa inyo mamaya kung ilang minutes if medium size molder ang gagamitin nyo. So grease nyo yung bottom ng inyong molder. Instead of brush, ang gamit ko ay paper towel lang para hindi masyado maraming oil ang malalagay sa ating molder. Yung saktong wipe mo lang ng oil ang ilalim ng inyong molder. Huwag marami oil, okay? Dahil magmumukhang scrambled egg yung flan nyo, kukulubot siya. Half tablespoon ng mixture ang nilalagay ko each molder. So ganito siya karami, hindi abot ng half sa ating molder para magkasya ang ating flan sa ating puto mixture. Aalsa pa yan ng konti pag in-steam na. Sa pagsalang naman ng ating mga molder sa ating steamer basket, dapat hindi ito nag-o-overlap sa ibang molder at hindi nakadikit sa side ng ating steamer dahil masyado maarte ang leche flan. Hindi kasi ito kagaya sa llanera na cover natin ng foil. Minsan kasi kahit cover na natin ng cloth ang takip ng ating steamer, natutuluan pa rin ng water na nabubuo sa sides ng steamer yung ating flan. Okay, this is very important. Yung water nyo, wag masyado marami. Dapat below half lang. Tapos pakuluan using high heat. Pag kulong-kulo na, set nyo to low heat. Low heat, okay? Hindi medium heat or high heat. Ganito lang kahina dapat yung apoy. Tapos saka nyo salang yung steamer basket nyo. And syempre, cover your lid with clean cloth. Mas makapal, mas maganda para malakas mag-absorb ng moisture. Then, steam nyo ng 7 minutes. Mag-set kayo ng timer para sure. At habang ini-steam pa natin ang ating flan, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. After 7 minutes, dapat ganito siya. Kung napapansin nyo, hindi pa talaga siya fully cooked. Pag isi-shake nyo yung molder, nagjijiggle pa ito. Then hanguin muna ito sa steamer and palamigin ng konti for 3 minutes. Exactly 3 minutes bago ako nag-add ng puto mixture sa ating flan. Huwag i-overcook ang inyong flan dahil hindi na yan kakapit sa puto nyo pag overcook na yan. Bago nyo isalang uli ito sa steamer, dapat kulong-kulo na yung tubig nyo. Saka nyo set to low heat yung apoy nyo. This time, low heat pa rin yung apoy ko dahil gusto ko medyo flat lang yung top ng puto ko. Dahil hindi naman ito puto cheese na dapat ma-achieve yung umbok na puto. Dahil pag isi-serve o ibebenta natin ito, yung flan naman ang nasa top. Most probably kasi pag high heat yung apoy natin, butas-butas yung flan at tabingi yung puto nyo. Steam for 8 minutes. Mag-set kayo ng timer para hindi mo overcook or undercook ang ating puto flan. And take note, wag na wag matetempt buksan ang inyong steamer before 8 minutes, okay? Wag matigas ang ulo. Magda-drop yung temperature sa loob ng steamer nyo at hindi maganda ang kalalabasan ng inyong puto flan. Share ko lang guys, ganito nangyari nung na-overcook ko. Eto naman nung na-undercook ko. O diba, saklap? Kaya gumamit kayo ng timer para sure. After 8 minutes, do a toothpick check. If it comes out clean, then luto na ito. Pero kung basa pa, extend your cooking time ng mga 2 minutes, then check again. At para naman sa ating medium size molder, steam nyo yung flan nyo over low heat for 5 minutes. Then after 5 minutes, palamigin nyo muna ng mga 2 minutes. Then add kayo ng puto mixture. Then steam again for another 6 minutes. Remove from steamer, then palamigin ng konti bago ito i-unmold. See? Makinis ang ating leche flan at kapit na kapit ito sa ating puto. Close silang dalawa, hindi sila nag-aaway. Kung meron kayo leche flan recipe using whole eggs, ay pwede nyo rin ito gamitin. Mas creamy lang talaga pag egg yolks lang ang gagamitin natin. At para naman sa ating shoutout portion, mega shoutout sa aking sisi, Scrumptious Kitchen. Pasupport din po ng kanyang channel kung hanap nyo ay pangnegosyo recipes. Naku, marami din kayo matututunan sa kanya. Shoutout na rin sa mga channel na to, mga baguhang YouTuber po sila na naghahanap ng legit na kaibigan. Moti MG, It's Me, Aimee, Rodmar TV, Shirley Fami, and Ana Marilur. Mega love shoutout na rin to Zaira Natividad, Salih Farhana, and to Juliana Magbutay.
Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Ang retail price ng ating puto flan ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende sa ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!